Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. So, eto na nga po ang biyahe ng buhay ng ating kabisyong tatawagin nating si Lay. Hi, DJ Lala. Good evening po. Isa po ako sa mga number 1 fan ninyo sa radio. Palagi po ako nakikinig sa programa mo. Tawagin niyo na lang ako DJ bilang Lay. Gusto ko po sanang magpa-advise sa'yo about sa past relationship ko sa girl. Umabot po kami ng almost 5 years hanggang sa dumating yung point na nakita kong may iba na siyang mahal. Sobra po akong nasaktan, DJ. Halos ginagawa ko naman po lahat ng effort at oras ko para sa kanya. Halos hindi ko po alam, DJ Lala, kung ano yung nagawa kong mali sa past GF ko, and until now, hindi pa po ako nakaka-move on. Halos gabi-gabi po akong umiiyak. Masaklap pa dyan, DJ, ginamit lang pala niya ako sa pansariling pangangailangan. Niloko niya ako. Sana po mabigyan niyo ako ng advice. More power to your show. Ako po si Lay from Baguio City. Hi Lay, if you are listening right now, I think you are. So, love ganito, no? Hindi natin kasi pwedeng sisihin yung mga sarili natin every single time iniiwan tayo ng iba. Every single time na ipinagpapalit tayo. Tanggalin natin sa mentality natin yung humanap ng kamalian sa nagawa natin, kaya iniwan tayo. Kasi kung ipuput mo yung blame sa sarili mo, kung ilalagay mo yung sisi sa'yo, you can never and you will never ever move on from that relationship. If you do know the reason as to why ka iniwan, which is sabi mo nga, meron na siyang mahal na iba, stop seeking for explanation as to why humanap siya ng iba. Kung ano yung naging mali sa'yo, kung ano yung naging kulang sa'yo. Kasi some people are just not contented with what they have. Walang rason, walang definite answer to that question. It's just that hindi sila makontento. And it's gonna be unfair sa'yo na dahil hindi siya nakontento, hahanapin mo yung mali sa'yo, yung kulang sa'yo. Kasi sabi mo nga na ibigay mo naman lahat. Nag-effort ka naman. Minahal mo naman siya ng tapat. Minahal mo siya the best way you know how. At kung naghanap siya ng iba, stop blaming yourself for that. I'm not even asking you to blame that person for leaving you. All I'm asking is for you to accept na there's no valid reason para iwan ka niya. Not for you, not for her. And sometimes the reason why lagi tayong nakakadena pa rin sa nakaraan natin. The reason why we are still chained to our past is because, my love, we keep on seeking for reasons, justifications na hindi natin makukuha. Humahanap tayo ng mga sagot sa katanungang alam naman natin na hindi maibibigay sa atin. And even if maibigay kasi yun sa atin, my love, those reasons will never be enough to take away the pain of what really happened. So I think more than reason, I think more than justification, what you need is acceptance. I-accept mo na lang sa sarili mo na hindi na siya babalik. I-accept mo na lang sa sarili mo na nakahanap siya ng iba. You can either wish her well, or you can anchor that pain para makaalpas ka. Para makabangon ka. Gawin mo siyang stepping stone para makaangat ka. Some people do use that pain, that anger, that rage, that disappointment to that person para makamove on. Maybe you can use it too. One day, you'll be able to let go of all of it. For now, gamitin mo muna yan para maka-let go ka na. Para maging malaya ka na.
Tandaan nyo, pag iniwan kayo ng mga partner ninyo, hindi automatically dahil may kulang sa inyo. Dahil may hindi maganda sa inyo, may pangat sa inyo, may mali kayo nagawa. May mga tao lang talagang hindi kasi marunong makontento. At kung meron ka mang kamalian, kung meron ka mang pagkukulang, kung meron mang hindi maganda sa iyo, my love, the right person won't leave you. Hindi ka iiwan ng tamang tao. Hahawakan niya yung kamay mo, sabay kayong magbabago. Kasi tulad niya, di ka rin naman perpekto. Dahil walang ganun eh. So instead of leaving someone just because of their imperfections, just because of their flaws, just because of their shortcomings, the right person will stay with you. Encourage you to change for the better. Sabay kayong magbabago para sa mas magandang version ninyong dalawa. Hindi yun dahil nakakita siya ng hindi maganda, hindi niya nagustuhan, iiwan ka na. Kapag umalis yung mga taong ganon, good riddance ang tawag doon. Kasi at least, nawala na yung maling tao sa buhay mo. May espasyo na yung tamang tao para pumasok sa buhay mo. So, Lay, just accept the fact that he is not gonna come back or she is not gonna come back. Just accept the fact na yung nangyari sa inyo, yung relationship ninyo is not meant to be. If you think there's something wrong sa mga nagawa mo sa nakaraan, try to recall and try to change for the better, but change not because you want her back. Change because you know you deserve better. Change because you know na progress yun sa individuality mo. Do it not for anyone else. Do it for yourself. Naintindihan mo ako, my love? I hope one day, makalet go ka na, makalaya ka na. Para mapagpatuloy mo na yung sarili mong buhay. Para hindi ka na umiyak. Para hindi mo nasisihin yung sarili mo sa mga nangyari sa nakaraan. I'm not saying na wala kang kasalanan. All I'm saying is, my love, all of us do. Pero again, with the right person, that doesn't matter. Kasi kaya nyo namang plansyahin yung gusot eh. Kung kayo talaga yung para sa isa't isa. It's just not meant to be, my love. Stop beating yourself up for something that did not work. Just because ikaw na lang yung tumatrabaho sa relationship ninyo. Naintindihan mo ako, my love? Move on. Accept. And continue on with your life. Naniniwala pa rin ako na kahit gaano kalupit yung naging nakaraan natin, one day someone will walk into our lives and will make us realize the reason as to why hindi nag-work out sa mga nakaraan natin. Because hindi sila yung tamang tao para sa atin. Merong naghihintay for us. For now, accept the pain and let go of the past. Easier said than done, okay, I know. Pero kung hindi mo yan sisimulan, di ka matatapos. Klaro? Klaro.